Hi mga tol, representing province of Pangasinan. And this is Derek RJ, one of the top 30 finalists of Kobe Content Wars Season 5. Samahan niyo po ako sa pag-abot ng aking pangarap at maging susunod na Grand Champion. Hi! Ako nga pala si Derek RJ at ito naman ang aking partner na si Blade. Bakit Blade? Idol ko si Wesley Snipes. Kung di mo gets, bahala ka dyan. Si Blade, siya ang lagi kong kasama sa mga journey ko as content creator. Siya ang kasama ko sa tuwing mantitrip ako sa daan. Lagi niya akong iniingatan, saan man ako magpunta. Pinagsilbihan kita mula ulo hanggang gulong pati... Sandali, kanta yun ah. Alright, ready na ako. Oh, ba't ang baho na ito? Ang baho talaga. Buti na lang merong helmet disinfecting foam ang Kobe. Hindi lang malilinisan ang iyong mga helmet. Tanggal din ang mga dumi na sanhi ng germs na kasama nila Frieza, Piccolo at mga buwende ni Hisoka. Basta yun. Nice, parang bago na tong helmet ko. Let's go! Alright, Blade. Ready ka na ba sa mga pupuntahan natin? Alright! First, daan muna tayo sa St. Vincent Fair Prayer Park. Ito nga pala ang isa sa pinagmamalaki ng Pangasinan. Ang nakasungkit ng tallest bamboo structure in the world. Madalas, dito ako nakakahanap ng peace of mind. Dito rin kami nagkikita ng magtotropa. At higit sa lahat, dito rin ako pumupunta para makapagdasal. Para smooth lagi ang biyahe natin at wala tayong worry. Parang kay Kobe, wala kang worry. O ano Blade? Saan ang sunod nating biyahe? Okay, let's go!